Kulina ka lang. Ano ba yan? Naging ano, malasik kulinat ka na, tapos ngayon dito, kulinat ka ulit. Executive ito. Oh, siya, pala, sasabihin mo, ikaw ang, ano, ikaw tapos si Makmak. Oh, tapos si Kenneth. Oh, di, at least pumasok ang team din ngayon, di tayo mahuli. So, anong ginawa mong diskarte para, ano, para mauna? Training lang. Konting. Training. Hindi lang. Kunti pa yung ensayo mo. Kailangan mag-ensayo tayo ulit. Ay sige, saan tayo mag-ensayo? Sa, ano, sa Burgos. Saka Santa Cruz. Sabi mo kay Charlie. Oh, sige, kailan? Kahit kailan. Basta, Pag hindi kami busy. basta hindi kayo busy. Tapos sabihin mo sa kanya yung, ano, yung jersey nandito. Oh, sige, sabihin ko mamaya. Oo. Uling hawakan. Ha? Shout out, Alin Ignacio. Oo. Alin Ignacio, taga-Australia. Pagdating mo dito, maglulok tayo. Saan? Pagdating mo dito, prepare mo na yung $500 kasi idudunay natin sa Mr. Pangasinan. Oo. Oo. So, pati mo sina, ano, sina Charlie. Shout out. Shout out. Shout out. Oo. Sana susunod. Nahanap pa ni Architect. Oo. Sa susunod. Kayo. Oo. Sa susunod, bugal yun naman.